Oh my God, grabe. We're heading to Hagnaya, guys. Hi guys, so approximately 3 hours kami from Cebu North Bus papunta dito sa Hagnaya. So papunta na kami and see you soon. Hi guys! So we just arrived here at Marlins Beach Resort and ganda kasi malapit lang kami sa beach side. It cost us 20 pesos per person galing ng Pantalan papunta rito. Nag-tricycle lang kami. So, yeah! Punta kami ng beach! Hi, Elijah! Ang ganda pala ng room nila, guys. Super spacious. Hi! Gwapa kaya ko model. Tora. Nana siya fans, guys. Si Tia. Nana mi diri. Maura sa ni nag-beach nga naka-jacket, no? Laban lang gid ni. Ana, nindot kayong kuan, guys. Nana mi diri sa beachfront. Oh my God, grabe. Guys, muna buhaton sa way gibuhat. Wala ra niya naka-jacket, swimming pa ni Joy. Kalingaw. Nindot kayo diri guys, mag-relax lang. Wala. While watching your kids, then magpapagtong, ana. Sige, ato good. Ay, magbalig ya. Sayang.